Hello everyone, good evening, good afternoon, and good morning kung nasan man kayo dyan. So yun, baliktad yung ginawa natin, ano? So ulitin natin, good morning, good afternoon, and good evening, nasan man kayong parte ng mundo. Yan, kasi pagka hindi nyo siya hinaluan ng exercise, guys, maglulus lang yung mga laman-laman nyo dyan, ano? At mga balat-balat nyo dyan. So, ayan guys, kamusta kayong lahat? So, welcome to my vlog. So, today is September 19. Tama ba ang ating hula? Today ba is September 19? Yes, today is September 19, guys. Ayan. So, gusto ko lang i-share sa inyo, guys, na since hindi ako nakakapag-jogging, hindi ako nakakapag-jogging ilang araw na for some reason, ang ginagawa ko na lang is nag-AIF ako. Oo, so intermittent fasting. Ayun, ganun. Oo. May nalalaman pa tayong intermittent fasting for today's video. So yun guys, so effective naman siya. Pero pag nasanay kayo, actually guys, before nagagawa ko na din to, kaya ayun, okay naman din. So sa una, sa pangalawa, at saka sa pang third day, medyo feeling nyo hindi nyo kaya, pero kayang-kaya nyo yan guys. So what I did guys is, ang start, ang end stop ng pagkain ko is mag start ng 12 noon, minsan 11 o'clock, 11 a.m. to 12 noon, yun yung start ng start akong kumain. So mag-e-end siya ng 6 or 7 o'clock ayon. So all in all, nasa 15 hours or 16 hours siya ganyan. So during that time na wala akong kinakain, puro tubig lang ganyan. And kapag ka kunyari, kapag ka 11 o'clock na, ang kinakain ko guys is ang kinakain ko is high protein, low carbohydrates, low sugar, and high fiber. Ayun. Usually, itlog, chicken, ganyan, and ano pa ba? Itlog, chicken, and gulay, prutas, ayan. So, nagkakape pa din ako, pero yung kape ko, guys, is wala siyang asukal, pero matamis pa din siya because of stevia. So yung stevia guys, it's a natural sweetener na galing sa stevia tree. Ayun, stevia leaves pala yan. So that's what I'm using para tumamis yung aking kape noon. Before, grabe akong uminom ng mga 3-in-1, pero I found out na ang taas ng sugar content niya, kaya kahit nagda-diet tayo, lumalaki yung chan natin, ganyan, and tumataba tayo, ayun. So meron, mataas pala yung sugar content niya, that's why. So now yun nga, nagkakape pa din ako, may creamer pa din, pero walang asukal. Ayun. And then ang kinakain ko, yun nga yung sa tanghalian, nag-rice na ako ngayon, pero hindi siya ganun kadami, konti lang talaga, siguro mga 4 to 5 spoon of rice. Ayan. And then ang ano ko is water. Ayan. And then yun nga, nagkakape din ako, and sa merienda, nagpuprutas. Ayan. So yung minimal kong prutas is like saging, ayan, and watermelon, melon guys, kasi low carbohydrates yon, and though may sugar siya, pero it's okay, hindi naman siya ganun nakakataba, basta yung kakainin nyo is tama pa din, and tama lang yung amount. Ayan. So pag nag-intermittent fasting kayo guys, make sure na yung kakainin nyo is healthy at healthy syempre, and ano pa ba, dapat healthy. And then syempre mababa dapat sa calorie, sa carbs. Ayan. Kasi
masasayang yung fasting nyo, guys. No, sinasabi ko sa inyo, pagka kinain nyo chicherya at kung ano-ano pa na hindi naman dapat or mataas naman sa calorie, carbohydrates, wala din yung ginagawa nyong diet. So, yun lang, guys. Bye! Wait lang, isa pa pala, dapat hinahaluan nyo din ng exercise para effective ang inyong pagda-diet at pagpapapayat. Ayan. Kasi pagka hindi nyo siya hinaluan ng exercise, guys, maglulose lang yung mga laman-laman nyo dyan, ano? At mga balat-balat nyo dyan. Ganun. Bye!